mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. After 9 years, bigla kaming naghiwalay ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Hindi talaga ako mahilig mag-share sa iba ng mga pangyayari sa buhay ko. Kasi napaka-pribado kong tao. Pero dahil na rin siguro sa pag-udyok sa akin ng mga kakilala ko, eto ako. Nagawa ko ring magsulat. Itago mo na lang ako sa pangalang Cez. At ito, ang aking secret file. Year 2015, nang magkakilala kami ng boyfriend ko, na itago natin sa pangalang Jam. Siya ay makulit, mabait, sweet, caring, at may paninindigan na tao. Bonus na yung kagwapuhan niya at ang sobrang gandang smile niya na nagpalambot ng puso ko. Sobrang mapagmahal niyang boyfriend. Lahat ng effort, ginagawa niya. Mapasaya niya lang ako. Alam mo, tumayo rin siyang tatay-tatayan ng mga pamangkin ko. Simula noong nawalan sila ng magulang. Kitang-kita ko naman kung gaano niya kamahal yung mga bata. Kaya lalo akong napamahal sa kanya. Sinasabi na nga ng iba na sana meron din silang boyfriend na katulad ni Jam. Para sa akin, siya na ang ideal na lalaki na gusto kong makasama habang buhay. Hindi naman perfect ang relasyon namin. Siyempre may times na nag-aaway kami. May tampuhan, pero lahat naman yun ay nahahandle namin. Napagpapasensyahan pa rin naman niya ako. Kahit sobrang lala ng mga topak ko. Kahit nakikita kong naiinis na rin siya, gumagawa pa rin siya ng paraan para maging okay kaming dalawa. 9 years. DJ Rocky, 9 years. Ganun katagal ang naging relasyon namin. Sa 9 years na yun, wala naman kaming away na malala. Hindi kami nagkaroon ng napakamabigat na problema. Hanggang sa isang araw, may nangyaring nagpagulo sa sitwasyon namin at sa buhay ko. Pero bago yun, nag-celebrate kami ng birthday niya. October 11 last year, nung gabing yun, sobrang saya namin. To the point na gusto ko nang ibigay ang sarili ko sa kanya. Oo, DJ Rocky. 9 years nang pinagsamahan namin. At yun pa lang ang unang beses na may mangyayari sa amin. Dahil na rin siguro sa pinanghahawakan naming dalawa,
na isang desisyon. Gagawin lang namin yun after naming maikasal. At si Jam naman, siya ang tipo ng lalaki na kayang-kayang maghintay para doon. That night sabi ko, kahit hindi na dumating yung araw ng kasal namin, ibibigay ko na ang sarili ko sa kanya. Kasi nasa tamang edad naman na kami. At malakas talaga ang pakiramdam ko noon na handa na akong ibigay ang sarili ko. Kaya noong gabing yun, I broke our deal. Tinanong pa niya ako kung sure na raw ba ako. And I said yes. At yun na, may nangyari sa amin. That night was very memorable to us. Imagine, 9 years. 9 years naming natiis yun. Lalo na siya. At wala akong pinagsisisihan noong gabing yun. Hanggang sa bigla na lang dumating yung araw na nagpabago sa takbo ng buhay naming dalawa. 12 years after ng birthday niya or 12 days after ng birthday niya, sinabi niya sa akin ng biglaan, out of nowhere. Out of nowhere. 12 days after ng birthday niya. Bigla niyang sinabi sa akin na nakabuntis siya ng ibang babae. Nakabuntis daw siya. Siyempre ayokong agad maniwala. Baka pinaprank niya lang ako. Tsaka sa isip ko, paano naman yun mangyayari? Ang strong ng relasyon namin. Pero hindi. Pinagpilitan niya talaga. Na totoo raw ang sinasabi niya. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan ko. At yung tuhod ko, nanlambot at nanghina. Tumulo na lang ang mga luha mula sa mga mata ko at ang tanging nasabi ko na lang, bakit? Bakit? Kung kailan ibinigay ko na lahat, bakit biglaan? Bakit kulang ba ako? Kulang pa ba ako? Ang daming mga bakit ang pumasok sa isip ko. Napuno ng galit ang puso ko. At noong araw ding yun, hiniwalayan ko siya. Nag-deactivate ako sa Facebook. Nagpalit ako ng number para mawalan ako ng means of communication sa kanya. Nag-focus ako sa sarili ko sa trabaho at sa pag-aalaga ng mga pamangkin ko. For 8 months, DJ Rocky, pinasan ko ang lahat ng sakit ng mag-isa. Kinaya ko yun. Hanggang sa unti-unti ko nang natutunang kalimutan siya. Pero hindi pala yun ang guguho ng mundo ko dahil may mas mabigat pa palang dahilan. June 22, 2024, umattend ako ng kasal ng kaibigan ko. At sa kasal na yun, nandoon yung kapatid ni Jam na babae. Makikita mo sa mukha niya na para bang gustong-gusto niya akong kausapin. At hindi nga ako nagkamali. After that event, hindi siya nagdalawang isip na lapitan at kausapin ako. Pagkasabi pa lang niya na, "Ate, may kailangan kang malaman." Bigla akong nakaramdam ng kaba sa dibdib ko. Ito yung kaba na hindi ko maipaliwanag. Dagdag niya pa, "Ate, si Kuya Jam, may sakit. Nandun siya sa ospital ngayon. Nakikipaglaban sa sakit niya. Ate, may cancer si Kuya. He's dying, ate. At alam ko ikaw lang ang hinihintay niya."
nagsinungaling siya sa'yo. Kasi ayaw niyang makita mo siyang nahihirapan. Ayaw niyang dagdagan yung mga responsibilidad mo. Ayaw talaga sana namin pumayag sa gusto niya na itago sa iyo ang totoo. Kaso, pinipilit niya kami. Kaya wala na kaming nagawa. Pero kasi ngayon ate, kailangan mo talagang malaman. DJ Rocky, nang marinig ko ang mga sinabi ng kapatid ni Jam, doon ko naramdamang gumuho ang mundo ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Yung puso ko parang sasabog. Gusto kong sumigaw. Gusto kong magwala. Naiyak na lang ako. Naisip ko lang yung ilang buwan na grabing galit yung naramdaman ko para sa kanya. Hindi ko alam, nakikipaglaban na pala siya sa sakit niya. Sobra yung pagsisisi ko, hindi kinaya ng konsensya ko. Dapat kasi nung mga panahong nakikipaglaban siya sa sakit niya, dapat andun ako katabi niya. Dapat andun ako nagpapalakas ng loob niya. Dapat andun ako inaalagaan siya, kaso hindi eh. I spent months hating him. Umabot pa nga sa punto na I almost forgot about him. Nagalit ako sa kanya, not knowing the true and real reason. Dali-dali ko siyang tinawagan, sabi ko sa kanya, Jam naman, bakit mo nagawa yun? Ba't ka nagsinungaling sa akin? Ba't mo to tinago? Di mo ba alam na sobra akong nasasaktan ngayon na parang hinihiwa ang puso ko? At sising-sisi ako sa lahat ng galit na itinanim at ibinuhos ko sa'yo nitong mga nakaraang buwan. Habang sinasabi ko yun kay Jam, over the phone, naiyak lang siya. Ako naman, hindi ko na rin napigilang umiyak. Awang-awa ako sa kanya at nanghihinayang ako sa panahong lumipas. Na sana, naigugol ko sa kanya. And then bigla siyang nagsorry sa akin, humihingi siya ng tawad. Siyempre, nang marinig ko yun mula sa kanya, biglang natunaw yung puso ko. Ang sikip sa dibdib, pero eto siya ulit, nagbabalik si Jam sa buhay ko. Nagbabalik ang lalaking minahal ko ng 9 na taon. Pagkatapos kong malaman ng lahat, hindi na ako pinatulog ng konsensya ko at ng sakit na nararamdaman ng puso ko. Hindi pa naman huli ang lahat eh. Para isalba ang relasyon namin, di ba? Hindi pa naman naubos at tuluyang nawala ang pagmamahal ko para kay Jam. At alam kong ganun din siya sa akin. Lalo na ngayong alam ko na ang tunay na dahilan kung bakit kami nauwi sa ganito. Mahal na mahal ko pa rin sa Jam. Despite everything that I've been through. That we have been through in our separate ways recently. Mahal na mahal ko pa rin siya. At alam ko naniniwala ako kay Jam na malalampasan namin ito together. Malalampasan niya ang sakit niya at gagaling din siya. Hindi na ako nagdalawang isip. Nagdesisyon ako agad. Kailangan ko siyang makita. Kailangan ko siyang puntahan sa ayaw at gusto niya. Dahil alam kong kailangan niya ako sa mga oras na ito. Kailangan niya ako. At oo, kailangan ko rin siya. Sana hindi pa huli ang lahat. Sana nga. Kasi natatakot ako sa posibleng mangyari. Mukhang hindi ko kakayanin. Hindi ko kakayanin mawala siya, DJ Rocky. June 25, 2024. Nagpunta ako sa ospital kung saan si Jam nagpapagamot. At exactly 5 in the morning nakarating ako. Pero hindi ako handa. Hindi ako handa sa nakita ko. Nakita ko ulit si Jam. Pero ibang-iba na ang itsura niya. Ibang-iba. Sobrang payat na niya. Halos butot balat na lang. Nauubos na rin ang mga buhok niya dahil sa epekto ng chemotherapy sa katawan niya. Hindi ko inakalang ang laki ng ipinagbago niya. Para akong
sa sabog nung mga oras na yun. Parang gusto kong sumigaw, gusto kong magwala pero pinigilan ko. Kasi ayokong makita niya ako sa sitwasyong nanghihina ako para sa kanya. Kaya pinili kong ngumiti at lumapit sa kanya. Paglapit ko, niyakap ko siya. Hinawakan ko ang mga kamay niya. Hinalikan. Habang paulit-ulit akong nagsabi ng, Sorry, mahal na mahal pa rin kita. Sorry. Mahal na mahal kita. DJ Rocky, nakita ko sa mga mata ni Jam, yung saya, na nakita rin niya ako ulit. Kahit nahihirapan siyang magsalita, pinipilit pa rin niyang sabihin na mahal niya ako. Na nagsasorry siya sa nagawa niya. Noong araw na yun, hindi ko iniwan sa Jam. Inalagaan ko siya. Lagi kong hawak ang kamay niya. Kinakausap ko siya. Kinukwentuhan ko siya ng mga masasayang bagay para lumakas siya. Gusto kong lumaban siya. Para mas makasama ko pa siya ng matagal. Bandang hapon noong araw na yun, nagpaalam ako kay Jam. Sabi ko, bababa lang ako at sasabihin ko sa kuya ko na pwede na siyang umuwi. Bagamat hinang-hina na siya, nakapagsalita pa siya. Sabi niya, Mahal, teka. Gusto ko munang titigan ka bago ako matulog. I love you. Pagkasabi niya noon, nag-iba yung pakiramdam ko. Sabi ko naman sa kanya, I love you too, mahal. Saglit lang ha, bababa ako. Antayin mo ko ha. Bumaba na ako para pauwiin ang kuya ko. DJ Rocky, yun na pala yun. Yun na pala ang huling usapan namin na Jam. Hindi pa ako nakakababa sa floor ng ospital kung nasaan ang kwarto ni Jam. Nakarinig ako ng code blue. May tumatakbo ng mga nurse at doktor papunta sa kwarto ni Jam. Nung time na yun, hindi na ako makagalaw. Nagulat na lang ako na nandun na ako uli sa tapat ng kwarto niya. Nakikita ko si Jam. Flatline. Sini-CPR, nire-revive. Napaluhod ako. Kasi sobra akong nanlambot. Ang tanging nasabi ko na lang ng paulit-ulit habang umiiyak ako ng malakas. Mahal, wag muna. Please, wag naman ganito. Wag muna. Wag mo muna akong iwan. Pagkatapos, bigla kong narinig yung doktor. Time of death. Exactly 5 p.m. Nang marinig ko ang mga salitang yun, nanghina na ng lubusan ng buong katawan ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sobrang sakit. Sobrang sakit ng mga oras na yun na bigla ako nalang naisip na parang gusto ko nalang sumunod sa kanya. Bigla akong nasabi, Lord, kung ganito rin naman pala, kunin mo na lang din ako. Kunin mo na rin ako. DJ Rocky, 12 hours. 12 oras. Ganyan lang kaikli ang oras na ibinigay sa akin para makasama ko pa uli si Jam sa huling pagkakataon. Hindi mo nang ako nabigyan ng mas mahaba pang oras para mas makasama ko siya at nang makabawi ako sa kanya. Alam mo yung tumatakbo sa isip ko. Sabi ko, Lord, ang daya-daya mo naman. Ba't mo naman siya biglang binawi sa akin? Minahal ko ng tunay ang taong to for 9 years tapos bigla na lang siyang mawawala.
Ang dami pa naming mga plano sa buhay, ang dami pa naming mga pangarap, gusto pa naming tumanda ng sabay, gusto pa naming magkaanak, gusto namin magkaroon ng buong pamilya, magkaroon ng magandang tahanan, pero wala na. After 9 years, biglang wala na, tapos na. Hindi na yung mangyayari. Lahat ng mga pinlano namin, lahat ng mga pinagdaanan namin o pinaghandaan namin, lahat ng mga gusto naming makamit parang bula. Bigla na lang naglaho. At natagpuan ko na lang yung sarili ko na parang kinakausap si Jack. Mahal naman. Bakit kasi ganito? Ba't mo naman kasi itinago sa akin ng totoo? Ba't mo naman itinago sa akin yung sakit mo? Ba't sa ganitong paraan pa tayo magtatapos? Tatanggapin ko naman lahat at hindi kita iiwan. Tatanggapin ko naman at sabay sana nating nilabanan yung sakit mo. Tatanggapin ko lahat ng hirap, lahat ng sakit, lahat ng pait na pagdaraanan mo at hindi kita pababayaan. Tatanggapin ko kasi mahal na mahal kita. Kasama mo dapat ako sa laban mong ito. Alam mo, Jam, ngayon nagsisisi na ako. Hindi pala kita dapat binitiwan. Hindi pala kita dapat tinalikuran. Hindi kita naipaglaban ng mas maaga. Jam, sorry. Sorry kasi bigla akong bumitaw, bigla kitang iniwan, bigla kitang itinulak palayo. Sorry. Ang sakit-sakit. Lord, hindi naman ako masamang tao. Hindi rin naman masamang tao si Jack. Pero bakit naman po? Bakit? Jam, alam ko kasama ka na ng Panginoon. Wala ka lang nararamdamang sakit. Wala nang paghihirap. Mahal lahat ng mga ibinilin mo sa akin na nakasaad doon sa sulat na iniwan mo para sa akin. Lahat ng yun susundin ko. Kahit napakahirap. Kakayanin ko lahat, mahal. Lalaban ako para sa'yo. Yung engagement ring na ibibigay mo sana para sa akin na hindi mo na ibigay kasi nga nagkasakit ka. Iingatan ko yun, mahal. Pero mahal, sorry. Sorry kung hindi ko pa kayang suotin yung sisi. Kasi ang sakit-sakit pa rin. Ang sakit-sakit ng katotohanan hindi ko na maririnig mismo mula sa'yo yung katanungan na hindi ko agad ipagkakait sa'yo ang kasagutan. Yung tanong na, will you marry me? Itatanong mo pa dapat sana yun sa akin, mahal, diba? Kaso hindi na nga nangyari yun. Pero kung sakaling naririnig mo ako sa mga sandaling ito, gusto kong sabihin yes. Oo, mahal. Walang alinlangang oo, buong-buong oo ang isasagot ko sa'yo. Diyan, mahal ko, sobrang sakit lang ng ikli-ikli ng panahong dinamayan kita sa tabi mo. Pero naiintindihan ko kung bakit mo nagawang ilihim sa akin ang sakit mo. Hanggang sa mga huling sandali ng buhay mo. Ako pa rin pala ang inaalala mo. Sobra mo naman ako mahal para gawin yun sa akin. Diyan, mahal na mahal din kita. Hinding-hindi maglalaho ang pagmamahal ko para sa'yo. Mananatili kang buhay sa puso at isip ko. Hanggang sa huling sandali ng buhay ko. Maraming salamat sa'yo, mahal. Tulungan mo sana akong matanggap lahat ng ito. Until we meet again, mahal ko. Until we meet again. DJ Rocky, salamat sa pagkakataong maibahagi ko sa mga tagapakinig mo ang kwento namin. Kahit medyo sariwa pang lahat.
Sana'y naka-inspire ito o maka-inspire pa ito sa iba na gusto na lang sumuko. Para sa iba na gusto pang lumaban. Habang kasama niyo pa ang mga mahal niyo sa buhay. Lagi niyong iparamdam kung gaano niyo sila kamahal. Huwag kayong mag-aaksaya ng oras. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan lang natin sila makakasama. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Zez. At ito, ang aking secret file.